Hindi ko alam. Sinabi ko eh. Big lang. Hindi, may nagsabi dyan sa akin eh. Jesus, salamat. Sabi ni Garda, senior mo. Ay, wala akong kilala kayo. Ay, natumay ka boy. Baka yung mukha. Ayaw ka na lang ngayon. Nagtuturo ka nun, kasama mo coach pa. Kaya sa mga kapatid. Gagi, ikaw yung nagtuturo. Kaya alam mo, high school ako na. May susunod, edit lang tayo. Edit lang tayo. Ay, di ba? Sa atin dyan, yes. Pakiramdam ko lang. Isa na lang. Papeles. Pareho tayo ka na. Nakasulita. Ganun na rin yan. Pag ako lang may dadwayo. Ano yung turuturuan mo yung ano, may coach ba sa atin yung magandang kain? Ang maganda kilala ko. Kaya alam mo talaga yun. Kasi lahat ng maganda, target na. Pag naglala ko. Edit na natin. Baka mo lang. Totoo na yan. Tapos pag isip ko. Tala mo yung sakit yung ano. Hindi maganda yung mood. Wala na sila. Ingat, ingat. Nice day. Sa dagat eh. Alam mo yan, sa dagat. Yun na yung background sa dagat. Yun! Galing naman.
Graham, sali ka. Ilang? Sa double? Oo, double sa daw. Sa conception. Ay, kaliwete! Sorry. Kalimutan ko. Ayaw mo na. Magkano pa daw?
Ice game.